guys, welcome back to my YouTube channel. So ngayon si Dong Bisaya, mayroon tayong konting expedition. So titingnan natin, bali nag-off ako ng 2 days. Ipapamper ko yung sarili ko kasi sa sobrang stress, pagod sa trabaho na kailangan nating gawin sa pang-araw-araw. So ngayon, si Dong Bisaya, samahan niyo po sa aking ano ba tawag doon? Do it myself. Hindi, samahan nyo si Dong Bisaya mag-relax, mag-pamper sa sarili niya. Okay, samahan nyo siya. Hi mga Kadong Bisaya, welcome. So, nandito na po tayo ngayon sa Itix para mag-antay ng bus. So, antay na lang po tayo ng bus papuntang Tagaytay. Dito po sa likod nyo. So, bumili lang muna ako ng shawarma. Yan. So, ito lang yung kakainin ko. Ay, daming prutas sa likod. Daming prutas. Ano pala tayo? Nagkamali, gate number 7, ayan o. Gate number 7 pala. Wala ko ng tubig. Hindi man tayo ng water. Waters. Pala yung 7. 250 daw yung alis. So, bali mag ilang minutes pa tayo. Ayan, gate number 7. Try na lang natin. So, ayun na mga Kadong Bisaya, sasakay na tayo ng bus. So, tayo ng bus. 21. Seat number 2. Ito. Parang kasha. What's up guys? So, nandito na tayo sa Tagaytay. Ha? Oo. Lumagpas na ako eh. Pero bumili na lang ako dyan. Okay no? Oo nga, magsisimula lang tayo. Sobrang ang lamig. Ay mga Kadong Bisaya, ang pag ngayon dito sa Tagaytay. Time check is 1 PM in the afternoon. Pero ang lakas na ng it's very fog, maulap. So kung pati-check out ko lang at ako'y babalik na ng Maynila. So pupuntahan natin ngayon yung para tinatamad na kami. Pero very fog talaga.